Hi guys, welcome back to my channel. This is Rosalie Kipkipan. For today's video, I'm going to cook cheesy carrots turon. Ayan. Ang gagamitin lang natin is lumpia wrapper, carrots and cheese. Ayan. Ni-slice ko na ang aking carrots at ang aking cheese. Irarap lang natin yan guys, isa-isa hanggang maubos ang iyong wrapper.
ayan guys, tapos na rin sa wakas magbalot. Ayan, nag-prepare na ako ng aking kawali at ilalagay ko na ang aking mantika para siya ay aking lulutuin. Yan, ipainit muna natin ang ating mantika. Kailangan guys na medyo marami-rami ang ating mantika para ma-prito natin ng maayos at maluto ang ating carrot sa loob.